Hello mga ka-happiness, ito po si Jimmy Villesa, ang happiness guru ng Pilipinas. Na-miss ko pong gumawa at maghalaman and bukan po natin gumawa ngayon ng ano, dish garden or decorative pots na pwede ilagay sa loob ng hotel. Though we don't have much materials, dito pa rin po si HG sa Ormoc. So kung ano lang pong available na materials, so mag-iisip ka ng concept tapos wala ka ng materials. So what I did first is to look for available materials po dito. Kasi galing lang po ako sa pagsimba, naghanap po kami ng moss, ng other things. Walang available kami makuha ngayon. So we will see kung anong pwede natin gawin dito sa ating available materials na gagamitin natin. So actually, kaya inahanaan ako this morning, nag-repot ako. So now, I'll be doing yung ibang mga ginawa ko kanina, hindi pa siya tapos kasi wala akong materials available. So hopefully, ito mapaganda natin with available. Best effort tayo ngayon sa paggawa ng dish plant or decorative pots using different plants and materials na available. So kung wala akong makita, iba talaga. But anyways, dun masusubok yung creativity natin. Simulan po natin. Ito po yung pot na available dito. Nakikuha ko lang po dito. Binili ni Mama Cruiser. So ito yung gagamitin natin yung pot po. May butas po siya. So makita niyo po yung butas ito. So kailangan natin siyang makover ng konti para hindi magtumulo yung mga lalagay nating soil. So normally lalagyan ng screen pero wala tayong screen. So what ang gagawin natin ngayon is best effort tayo. Nag-screen mo kanina ng mga sira-sira ng tuyo na dahon ng mga halaman dito. And then lagyan natin ang kaunti ng rocks doon sa may butas niya. Yan, para hindi siya magdiradiretso yung lupa at tubig na ilalagay natin. So the first thing na ilalagay natin ng soil, so is para nyo na kagamit ng fertilizer. Abundant po dito kasi may ari ng hotel is may farm, mayroong rice field. So yung kanila pong sinunog na palay, makita nyo po ito, black na. Mas madali na siyang ma-decompose, so mas effective siya mag-fertilize sa halaman. Kasi meron po yung hindi nasunog, so matagal mag-decompose, so matagal ang effect. So ito na po kinuha natin is yung nasunog na, so kaya color black na siya. So maganda po ito sa plants kasi tataba yung plants. So yun, hindi mo na kailangan bumili ng mga fertilizer. But if you want to mas mabilis yung pagganda ng halaman, syempre mas maganda na bumili rin ng mampataba o fertilizer. So since buhaghag po siyang masyado, kailangan natin siyang hiluan po, especially sa tatap ng mas decompose na soil. So may nakita po ako sa halaman na napabayaan na hindi aking niripat, so yun po ilagay natin. And dun sa top niya po, kailangan po ay mas malagkit yung lupa, sticky, para hindi siya mag-erode. Anyway, dun po naman sa pinakababa niya is yung plants na nakuha natin, lupa na nakuha natin na yung pong sinunog na palay, yung nagko-cover sa drains po ng bigas natin. So pagkatapos natin na ilagay po yung lupa na sa ibabaw para hindi nga po siya mag-erode siya, kasi po pag yung ito po buhaghag, so madali siyang gumuho. Eh yung panamang gagawin natin concept is medyo mataas yung lupa dun sa pot. So mamaya natin dadagdagan. So again po, gumamit tayo nung decompose o sinunog na cover ng bigas. So siya po yung ipa para mas magdali po siyang maging effective dun sa
as fertilizer kasi po kung hindi siya nasunog, it will take months. But of course, habang ano, mas maganda talaga kung nilalagyan pa rin natin ng fertilizer. So kung nasa ilalim po is itong compost na nasinunog para mas mabili. And then on the up, dun sa top part is yung soil na medyo sticky para po pagka binibig ang halaman, hindi siya mag-erode. Next po, ilalagay natin, alam po ako ng rock dito lang. Marami po silang rocks dito. So ano pa ka mas magandang phrase? Yan. Medyo gitna natin ilalagay. Gitna siya, but doon sa side is may open space. So, again po, best effort po tayo kasi ito lang available material. Naghanap po kami ng gratefulness kanina ng mga ibang materials. Walang available kami nakita. So, we have to go to ano pa, mas malayong place para matanong. So, para hindi po siya bumagsak, pwede natin lagyan po siya sa likod ng medyo narrow na thin rocks. This is baga functional at the same time decorative rocks. Hindi siya yung ordinary rocks. So nilalagyan din natin siya ng parang cover kasi kailangan natin taas yung plants dito sa likod na ito ay natin design. So since may konti siyang cover, medyo mababa ito. Lagyan uli natin. Ikot ko lang po para makita nyo, ha. So, ito po yung likod na ginawa natin. So, yung likod na yan, lalagyan natin siya ng lupa for doon sa plants na ilalagay natin. So, since meron ka pong space na pwedeng lagyan ng lupa, dapat ilalagyan natin siya ng rocks. Kailangan niya ng mas maraming soils. Soil pagin natin sa likod yung sticky parang kabit-kabit po siya. Okay. So, parang siya yung magiging lupa niya doon para yung plants ay meron siyang soil. Para naman po mas madali siyang pababa at center, pwede ka maglagay ng kapunti ka nito parang fertilizer. Kasi pag masyado rin sticky yung lupa, yung roots niya nahihirapan kasi sobrang tikip siya. So mas maganda po isa combination. Iba nilalagyan po ng sand lag na ibang sticky soil. Pero no need na po dito kasi meron nga po tayong fertilizer yung decompose na cover ng palay. So, yan, meron na po siyang butas dito. So, ikot ulit tayo. Yan. So, this is already a design. Design na kaana ito pong rocks dito. So, tingnan natin kung ano ang kabagay na plants. This one, this cost $100 to $150 para sa 12 tayo. Okay. So, siya yung nalagay natin sa likod na nagkakascade dito sa rocks. Kailangan po yung pagka-travel medyo na may mga tao na sira. Kailangan po yung halaman ay stable. So pagkagawa po ito, sapat mga 1 week po yan bago ilagay sa loob ng indoor. Hindi siya kaagad ilalagay kasi kailangan niya muna uli ma-stabilize yung kanyang life. Hindi pa kasi ang ginagawa pagka sobrang excited, nilalagay kami sa loob. So ang problem is namamatay yung halaman.
lalagyan po natin additional sticky soil para po yung mga lupa ay hindi mag-erose dito sa may likodan. Na-elevate natin yung halaman at the same time yung rocks niya na pinagbabawan yung mga pinaka-design. So tanggalin natin yung may tira na dahil yung butas-butas. Next, anong sunod natin ilalagay na material para magdagdag mag-inhan sa kanya. Importante po yung pinagsasama-sama ng sapat is pareho po yung requirements para mabuhay sila kasi hindi yung iba hindi pwedeng lagi nadidiligan. Hindi mo pwede silang magsama-samahin para magpabuhay po yung mga plants. This is uri po ng sabila yan. So katulad po ng itong plants na to, okay lang sa kanya laging basa yung lupa. Nakakapagpatubo ba ba ito? Hindi, ibang sabila yun. Sabila na siya napapagpatubo ng aloe, yung aloe vera. Pamilya din siya ng aloe vera pero ibang may yung may pagtinik, may parang tinik-tinik na medyo pag gano'n yung bugis. So mabisa talaga yung sa buhok. Tested na yung sa buhok talaga. So yung lupa na gagawin natin dito, pwede natin lagyan ng medyo mas mataas dito para mayroong design. Ang tawag po dito, lalo na yung nilalagay sa may mga center po ng mga pagkakain, ang tawag dito is dish garden. But this one will decorative po para sa mga table sa loob ng mga ng bahay, ng restaurant or sa hotel. So marami na silang pang-palit-palitan, hindi siya mamamatay na tuwing naghihingalo na ba yung halaman bago ilabas sa puti. So ang hirap na makarecover. So kung siya ay kahit malusog pa, lalabas na dahil na, naka 1 week, 2 weeks na sa loob, so hindi na mahirap ang mag-recover.
next po. Ano natin po ang possible na pwede ilagay. Sa kasing plants, pwedeng basa lagi ang soil, pero hindi pwedeng madilig at mabasa yung dahon. So, ganun po yung mahal yung 200 pesos. So, magandang. Popcorn po ang tawag dito. It's variegated, smaller version ng ano po. And ang maganda dito, hindi po ito ma-sensitive alagaan. Importante lang nadidiligan kahit lagi rin basa ang tubig. Kahit maarawan, okay lang. Importante na pag nagpalit ka yung roots po kasama lahat para hindi na siya maninibago. Okay. Maganda ito yung dito kasi this one is taller. Maganda yung mas mataas yung nasa likod. Lagyan natin sa front yung mas mababa. Gagamit tayo ng white stone para po lumutang yung ganda nung plant. Ay, hindi ka rin ito nakarimbot. Ito po mga stones galing po sa river. Ito yung i-design natin po dito. So, I mean, again, design na po siya at the same time, functional din po. Para yung soil nila hindi mag-iirong. Tapos dito sa kabilang side, para po dun sa design yung nagamit natin yung small, medium, large or iba-ibang sizes, so lagyan natin siya nung smaller stone. Basta na siya smaller stone. Ito po, 40 pesos itong ganito kalaki.
So same color siya, but nagkakamero ng texture kasi smaller siya. So ang naging mistake nila palagi, pinaghahalo nila, hindi nila yung ganda nung iba-ibang size na pwede naman. Kaya lang iniiwasan natin na yung too much kasi depende yun sa iyong ikaw, hindi ka sa colorful, depende yun. But kuminsan kasi pag nagiging gano'n, doon lumalabas para nagiging bagay pag sobrang dami ng colors, sobrang dami ng elements. So ang pinaka-safe is at least tatlo. But if you are parang expert na, you can break the rule. Kasi yun yung nakalagay sa rule. It's nice to parang pag-design, flower arrangement din. So, may another space dito para makita rin yung design mo. So, ano ilalagay natin? Ito yung pinakahirap-hirapan namin kanina. Pero actually, hindi ito yung hinahanap namin. So, pwede natin ilalagay ito dito. Ito is parang roots siya nung halaman na dapo, yung dumadapo po sa mga puno. So, kaya siya tinawag na dapo kasi ito yung nag-hold sa kanya. Lagay natin this side is yung maliliit na stone, hindi siya mahuhulog. And then, dun sa isang space para may another element siya. So dapat po ito para hindi magulo yung ano niya, hindi siya dinidiligan ng hose or pabok. Dapat ang pagdidilig dito ay spray lang. So again, functional at the same time design. So ngayon ito kaya natin ilagay sa side para yung mga small white stone hindi siya mahuhulog. Pwede niya yung puso ng ano, yung nyog? Pwede yung naman, kaya lang iba kasi yung design ng nyog. Yung nyog kasi is hindi katulad doon na hindi siya yung kita mo kanina doon meron din available na chirap-chap. So technically doon nilalagay yung nilalagay sa mga dapo. So gusto ng dapo yung para tumaba siya. But this one, pagka-host talaga yung banking na kayong yung so, tingnan natin yung likod para po ma-hold siya. So, tulad po ito. So, dito sa likod niya na lupa, pwede natin lagyan ng hindi siya actually moss. Siya yung ugat ng dapo. So, pwede natin siyang ipang cover para hindi, kasi yung soil niya, makita nyo, almost vertical. So ang tendency niyan is mahulog yung lupa. So to avoid that, ito mga ganitong mga materials ang pwede nating i-hold bakong sa kanito sa lupa. Yan. And then para siya talaga hindi mag-roll, spray lang. But bibili pa rin tayo ng kusot kasi naandun sa lobby na center table, maganda yung lagyan ng moss to hold the moist, the water para hindi siya laging dry. Okay. So circle siya, kahit siya mayroong focal point, pwede rin siyang arena yung design. Meaning, pwede walang problema kung makita yung side na dito dahil lagyan naman natin siya ng design. Thank you.
Kasi ang mga ganito, you have to consider the expense of pot. Ang ano kung magkano itong pasto dito, depende yan. So itong ginamit lang namin sa 100 na malatak, malaking bato, kaunti lang naman, just few stones. And then itong 140, parang almost half na yung ginamit mo. Yung most na makinuha lang natin sa Dapo, yung rocks kinuha lang natin. But if going to sell this to, apag nato na half ng 1,000. Except because of the material, because it's yung bayad mo sa execution, yung artistic. Pabayaan muna natin, tapos mamaya natin sprayan ng water. So, one down. So, meron na po kanina, katulad po nung kanilang ating unang ginawa, na pinakita ko sa inyo, may butas siya, pero ngayon po, nakalagay na po yung soil, natakpan na natin ang dahon yung butas na may kaunting rocks. Okay, and then, ang ilalagay na lang natin ay yung lupa na medyo, again, sticky, yung nasa taas. So, magagawa lang namin. Panlagay sa hotel. Mas maganda ito pataas. Para naglalang sila. Ah, sabi. Kasama ka rin. Ha? Tiningnan? So, akala nyo tapos na. Kasi wala kami magamit sa materials. Ito, may patubato lang. Kakalaan ko muna ng dalawin doon. May saling gumay. Kasi mamatay pag nilagay ang dalawin. Wala ka pamalik. Kuya, maraming silang pamalik. Next week. So, meron na tayong ginawa po na ano, to hold the plugs na ilalagay natin dito. At the same time, functional nga po and design. Makikita niyo po pagkaiba yung texture niya. Wala kaming ano po dito materials na pang even yung paano ng soil. So, oh, best may, effort. At the one, may ano, yung maliit na. Oo. Oh, ganyan so, eh. Meron na ako ganyan. Oh, dapat kumpleto ka ng ano. Nakapindot mo nga yung ano, solid. Yung cancel. Anyway, pwede naman. Ayan. So, ayan. So, iba naman po yung ginawa natin form ng rocks. Kanina nasa gitna yung hati lang. This time ito para siyang almost nasa center. Okay. So, lagyan natin yung side para hindi siya mag-roll. Remember po ha, meron tayong nasa gitna na mga para hindi masyado maging sticky yung